Isang bagong programa para ayusin ang sistema ng pampublikong transportasyon sa Metro Cebu ang sisimulan matapos ilunsad ang Tabang Pangbiyahe, isang service contracting scheme na layong gawing mas maayos at maasahan ang biyahe ng mga commuter. Narito ang ulat ni Jim Ray Biosa. Lumag natin itong Miyerkules ang pamalang panlalawigan ng Cebu, Department of Transportation, Land Transportation and Regulatory Board sa isang Memorandum of Agreement para sa pagpapatupad ng programa. Sa tulong ng 20 milyong pisong pondo mula sa DOTR, layunin ng Tabang Pangbiyahe na baguhin ang tradisyonal na boundary system sa pamamagitan ng direktang pagbabayad sa mga operator batay sa kalidad ng serbisyo. Through this Tabang Pangbiyahe, nindot nga biyahe ang ma-experience. Nindot nga biyahe that can be seen through seamless travel experience that include reduced waiting time for boarding from 40 minutes to 1 hour, in average as of present, to 15 to 20 minutes during peak hours. Travel experience should include the waiting time. Unang ipatutupad ang programa sa dalawang pangunahing ruta para sa Northern Route mula Cebu IT Park hanggang Danao City at pabalik na dadaan sa Mandawi, Consolacion, Liloan at Compostela. Samantala, ang Southern Route naman ay mula Cebu South Bus Terminal hanggang Simala, Sibunga na dadaan sa Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando at Carcar. Mahigpit na ipatutupad ang paggamit lamang ng mga itinalagang bus stop para sa pagsakay at pagbaba ng pasahero. Kabilang sa mga pamantayan ang paggamit ng low-floor buses para sa PWD as senior citizen. Maayos na air conditioning, GPS monitoring at limitadong 60 pasahero lamang kada biyahe. Ipatutupad din ang no standing passenger policy at 1-minute loading at unloading time sa bawat bus stop. Sa paglulunsad ng programa sa Cebu South Bus Terminal, binigyang diin ng LTFRB ang magandang koordinasyon ng lokal at pambansang pamalaan sa Cebu. Alam niyo, ito lang go. Pinaplano pa lang namin sa Metro Manila to eh. Nakakaya na we're proud that dito nagsisimula sa Cebu. It is easier to implement. The people are more kind to us if we make a mistake. And very cooperative po, local government cooperation with national government, I guess, is the key to the success of any road transport planning, without which mahirap po ma-implement. And we're very happy with our relationship with the province and with the local government units of the province. Para naman kay Governor Pamela Baricuatro, ang tunay na sukatan ng tagumpay ng programa ay ang kaginhawaan ng mga commuter. Every Cebuano commuters deserves better. They deserve transportation that is safe and reliable, with their daily commute being a pleasant experience and not an agony they must suffer each day. And this agreement is our formal commitment towards making that a reality. Through this partnership between the national government, the province of Cebu, and our local stakeholders, we take a unified step towards more efficient and accessible transport services across Metro Cebu and later on the entire province. To the people of Cebu, this program is for you, and this is just the beginning. Nakatakdang simulan ang implementasyon ng Tabang Pangbiyahe sa unang linggo ng Hulyo. Pinapayuhan ang mga kwalipikadong operator ng bus sa Metro Cebu na maaari na silang mag-apply sa service contracting scheme sa sandaling opisyal nang mailabas ang pondo sa kaban ng pamalaang panlalawigan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Biosa, SMNA News.